Hey guys! Welcome to my channel. For today's video, tara samahan nyo kaming mamasyal dito sa Provincial Park dito sa Winnipeg, Manitoba. Tara! Alam nyo ba, ang Provincial Park ay isa sa mga famous na pasyalan dito sa Winnipeg. Pwede kang mag-camp, mag-picnic, at mag-swimming. Tara, sulitin natin ang magandang panahon. Dito sa Canada, sinusulit ang magandang panahon, lalo na't may winter dito. So ngayon, papalapit na ang summer. So kaya ayan, simulan na natin ang mga lakad. Sarap naman ng simoy ng hangin dito. Sakto-sakto si Baby William. Kung mapapansin nyo, masarap ng tulog niya. Hanggang yan sa dulo. At kitang-kita nyo naman at sino ang nag-e-enjoy. O, diba? May pa-post-post pa. Ayun! O, diba? O, sige! At dito, medyo paakyat na ang daan. At kaya, medyo nakakahingal na ha. Grabe, may 30 minutes na kami naglalakad. So ayan, mapapansin nyo. Ang bigat! Dito, marami din nag-skateboard, bike, and scooter. At sana all marunong mag-skateboard Nakakaingit naman si kuya. At ayan, sana po nag-enjoy kayo sa video na ito. At sa susunod po ulit, maraming salamat!